Hello mga kabukid, good morning po sa inyong lahat Pasensya na po, medyo natagalan ako gumawa ng bagong video Sa kadahilanan pong bising busy po kami sa aming next project Which is the Ampalaya Production As you can see Jen, maraming balag na ginawa namin Mga poste pinapatayo Kaya medyo bising busy po at natagalan gumawa ng bagong video ulit Well anyway, sa araw na ito ang uh, pag-uusapan po natin ay ang paggawa ng isang organic fertilizer which is called the fish amino acid. All right, so uh sa so makikita nyo po sa mesa, ayan na po yung mga materials saka yung ingredients ng ating fish amino acid. Unang-una po, ano po ang fish amino acid? Ito po ay isang uh, organic liquid fertilizer na nagmula po sa laman ng isda kaya sya tinawag na fish amino acid laman ng isda uh, para makatipid kayo wag na po yung laman ng isda okay kung may mga buto-buto or ulo ng isda pwede po yon ang dito naman sa amin ay uh, laman loob po ng isda okay uh, kasi ito pwede lang hingin sa palengke or kung mabili nyo man murang-mura na po kasi nga mga ano lang yan lamang loob okay So ang fish amino acid po ay ito'y mayaman sa nitrogen at ito po'y may growth hormones na tumutulong po para mapalaki ng mabilis ang ating mga halamang gulay, mga bulaklak. Ito rin po ay uh, dah, sa kadahilan lang ito ay may amoy, ito yung uh, by-product niya, finished product. Okay, amoy ano to iba yung amoy niya, parang bagoong na matapang sa kadahilanan pong matapang yung amoy niya and nagsiserve din itong isang insect repellent okay, pag i-spray po natin ito sa ating mga halaman uh, mga ngamoy po siya and uh, ang mga insekto ayaw po nila sa mabaho kaya nare-repel niya yung mga insects na posibleng makasira sa inyong mga tanim Okay, ang paraan po sa pag-apply nito sa ating mga tanim, uh, tulad ng sinabi ko, pwede siyang i-spray to serve as insect repellent at saka ano na rin um fertilizer sa mga dahon sa stems at pwede din tong drenching pandilig sa ating mga halaman okay kasi may nitrogen at ito at growth hormones oh napapalaki niya ng mabilis ang ating mga halaman all so uh, let's proceed na po sa procedure kung paano po natin gagawin ang makikailanganin po natin ang main ingredients of course yung isda okay laman loob ng isda Or may ulo ba kayo ng isda, may uh, laman ng isda mismo. Okay, para makasipid laman loob ng isda, isang kilo po. And then, uh, molasses. Molasses po isang kilo rin. Kasi ang ratio ng ating uh, um, mixing, eh, one is to one. One kilo ng isda, one kilo din po ng molasses. Alright, so yung ibang material sa kailangan, of course, yung uh, plastic container. Malinis din dapat. Uh, Pang-mix. Uh, markers and of course yung mga pampabigat okay so let's do the procedure na po okay hello ito na po gagawin na po natin all right so unang una ay imimix na po natin yung main ingredients Okay, yung laman loob ng isda. Okay. Nakikita nyo po, ayan na. And then, mix na po natin yung molasses. Isang kilong molasses, isang kilong laman loob ng isda. So dapat yung mga materials natin lahat malinis po ha, mga kabukid para iwas tayo sa contamination. Okay? Ayan na. So i-mix natin siya ng maigi. Okay. 'Yan. And then lagyan natin ng pampabigat para magsink yung laman-loob sa ilalim. Yung net natin. Okay, malinis po lahat 'yan. 'Yan, lagyan natin ng bato. Okay, so as time goes by, magsisink uh, down yan siya. Okay? Para ma-ferment siya. And then, of course, takpan natin. Let's ferment it anaerobically. It means wala pong hangin na makakapasok within one month. Okay? So harvest natin siya after one month. Alright, so para sigurado, sisil natin. Para talagang walang hangin makapasok. Okay. And then finally, of course, mamark natin, okay? So ano yung produktong ginagawa natin? Fish amino acid, FAA. Today is February 26. So one month. So uh, date of production, DOP February 26 21 And then date of harvest one month, okay. So, uh, March 26, 2021. All right, okay. So, ito na makabukid ilagay natin sa cool, dry place, okay. Huwag na hayaang mainitan ng araw dahil masisira po siya. And then yung uh, ano niya, dilution rate is 10 ml per liter of water. Okay? Ididilig natin siya or i-spray. right, so yun lang po mga kabukid. I hope uh, nagustuhan niyo po ang ating uh, topic for today. Ito po si Kabukid General Rendon na nagsabing, Pag may itinanim, may aanihin. Ngunit, pag inayos po natin ating pagtatanim, mas marami po tayong aanihin. Maraming salamat po.